Hi guys, bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. Kung napapansin nyo guys, hindi na naka-night mode ang ating video kundi naka-daylight. Daylight talaga. Day mode. Ang ibig kong sabihin kasi, almost lahat ng videos ko ay taken sa gabi. Ngayon sa umaga naman, para lalong nyo mas makita kung gaano kaganda ang Doha, Qatar. At lalong mas kita ang kagandahan ng mga nasa paligid. At bago ako magpatuloy, pagpasensyahan nyo na guys kasi sinisipon ako ngayon with watery ice pa. Pero ox lang yon, ang mahalaga mayroon akong upload or update para sa inyong lahat. At ngayong araw na to ay pupunta tayo sa Shamal Road, Salal Muhammad sa may Central Fish Market to be exact. Honestly speaking, this is our first time na puntahan ang pinakamalaking fish market dito sa Doha. Dati kasi dun lang sa Abu Hamor pero nilipat na siya sa mas malayong lugar at mas malaki syempre. Actually, maraming mga fish markets dito. Matatagpuan sa Al Corniche, Al Wakra at saka sa Al Khor. Pero ito ang pinakamalaking fish market sa buong Qatar. Today is Saturday and kung napapansin nyo guys is medyo late na kami na pumunta doon sa fish market. So the best day talaga is Friday or weekends and sa umaga. At sa umaga kasi guys, maraming mga available na isda. Yun nga lang kasi sigurado maraming tao ang napunta doon at nabili. And ayoko rin naman na makipagsiksikan sa mga namimili doon. Kaya minabuti din namin na pumunta ng mga 9 to 10, ganun ba? And prior pala sa pagpunta namin dito is nag-research na kami. So Google is the key. Syempre, mas mabuti na yung may kunting kaalaman, ganun. Okay lang din naman naaanga-anga for the first time. Pero kung may kunting kaalaman, much better. Para lang susugod ba sa gera na may dalang weapon, ganun. Hayan na si IKEA na madalas nakikita nyo sa mga videos ko. Yun nga lang, naka-night mode. Pero this time, naka-day mode na para kita nyo talaga kung gaano kalaki ang IKEA. Alam nyo ba guys na kung pupunta kayo dito sa IKEA or DFC via Uber or taxi, naku, super mahal ang pamasahin yan. Kung gusto mo naman na makatipid, pwede ka rin naman gumamit ng metro train. Yun nga lang kasi after ng metro train isasakay ka uli ng metro bus. Naranasan ko din yan guys ng 2 times nung wala pa kaming sasakyan. Naku, Diyos ko, sobrang nakakahilo sa dami ng stopover ng bus. 2 real lang ang bayad mo sa metro train tapos pag nag metro bus ka is libre na yun guys. Nung bagong bukas ang IKEA at DFC, hindi ko talaga napigilan ang sarili ko na kumbinsihin si Jay na pumunta kami dito. Kaya yun ngayon sinasabi ko guys na 2 times namin naranasan. Ngayon na may sasakyan na kami guys, marami na ring beses na pumunta kami dito. Ngayon nga lang kasi minsan hindi maiwasan na nagbabalik tanaw kami sa nakaraan. Lalo na pag nakikita namin yung mga tao na nakapila para kumuha ng bus pa uwi ng Doha. Kaya nakikita nyo guys, welcome to Salal Central Fish Market daw. So nandito na tayo, kunting kembot na lang. Grabe no, may kalayuan din talaga itong fish market na ito. So, hindi talaga advisable na pumunta dito via taxi or Uber kasi sigurado na mahal ang pamasahe mo. Pero kung willing ka naman na magbayad na medyo may kalakihan, so be it. Lalo na kung first timer ka, so okay lang yan. Ang importante, makita mo at ma-explore ang pinakamalaking fish market ng Qatar. Eto nga at may sasabihin ako sa inyo guys. Alam nyo ba na matagal na namin na gustong pumunta dito? Kasi may nakita ako dati sa YouTube na nag-vlog about dito sa market na ito and talaga nakaka-excite nga naman. One time niyaya ko nga si Jay na puntahan namin ang lugar na ito. Pero sabi niya napakalayo talaga at for sure baka mahal ang pamasahe. Baka yung pambili namin kasi ng isda is mapunta lang sa taxi. Kaya hayon, matagal-tagal din akong nag-antay na makapunta dito. Salamat na lang talaga at nagkaroon kami ng sasakyan. Dahil dyan napupuntahan na namin yung mga lugar na noon pa sana na gusto naming puntahan. Tulad dito, nandito na kami sa Central Fish Market. At sadya naman talaga na may kalayuan ito from Doha. Heto na at papasok na kami sa loob ng fish market. Sobra naman talaga na napakalawak. Nagtatanong pa nga si Jay kung saan kami dapat dadaan or pupunta. Kaya sabi ko naman na madalas, sundan mo na lang kung saan pupunta yung mga sasakyan. At sinundan niya talaga yung sasakyan na yan, kaya umikot kami ng bahagya. Hayan, ikot ng ikot. Hayaan nyo na guys, syempre first timer, okay lang din minsan maging tanga. Pero for sure, next time na pupunta kami dito is alam na namin. 1 eternity later, ayan. At nakarating na kami dito guys at nakapag-park na kami. So tara na guys at papasukin na natin ang fish market na building na ito.
And one reason talaga kung bakit pinush ko si Jay na pumunta kami dito is nagbabakasakali talaga ako na makahanap talaga ako ng bagshaw. Alam nyo ba yun guys? Or kung wala man bagshaw, at least may dilis na pwede kong gawing kilawin. So grabe kasi ang inggit ko sa mga nagpupos na mga bagshaw ba. Kaya heto, dumayo pa ako dito kahit napakalayo, nagbabakasakali na meron silang tinda dito. Yun nga lang talaga, wala. Isang building lang ang fish market pero napakaluwag niyan. Pwede kang pumunta sa kanan or kaliwa. At dahil first time na mga persons at medyo excited, heto nga at di ko na alam kung saan ako unang tutungo ba. Heto na at nag-umpisa na ako makipagtawaran. So, ang style dito is dapat marunong ka talaga makipagtawaran at kunting drama-drama ba. Kahit alam mo na mababa ang presyo, syempre, kailangan mo ba rin makipagtawaran? Ang style ko, ganito, nakikipagtawaran ako. Tapos, pag hindi binigay, kunwari aalis ako. Tapos, tatawagin ka, ibibigay na yung price na gusto mo. O, diba? Ganun lang ba? Ganun lang, mautak dapat tayo. At si Jay naman ay pumunta sa section na ito kung saan pwede kang magpalinis ng isda. Tinanong ko pala kung libre ang pagpapalinis ng isda. Sabi nila is 1 real daw kada isang supot. At okay sanang magpalinis kung kunti yung mga tao dyan. Yun nga lang kasi is maraming pila. Kaya sabi ko sa sarili ko, bibili ako ng isda pero hindi na ako magpapalinis. Ako na lang ang bahala maglinis dyan pagdating ko ng bahay. So ngayon lang din ako nakakita yung mga iba't ibang klaseng isda. Bukod sa fresh is napakamura pa talaga at naglalakihan. O ito naman si pating. Yun nga lang kasi hindi ako nakain ng pating guys. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na itong fish market na ito ay nahahati sa dalawang wings. Left and right wings. So tapos na tayo sa left wing. So dito naman tayo tutungo sa right wing. Kunwari naghahanap ako ng bangus dyan. Pero ang hinahanap ko talaga is bagshaw. Kailangan naman na sabihin ko guys na bagshaw or small anchovies. Hindi nila alam yan guys. Kaya kunwari bangus-bangus na lang ako talaga. Pero yung mata ko talaga nakatitig kung may maliliit na isda dyan, oy. Pero ang napapansin ko, daming mga lapu-lapo or mga grouper na naglalakihan. You have bangus, kuya? Bangus no. No bangus? From your muscle, from where? From Oman. From export? Adi, it's good. Halaan, how much halaan? Where's your bangus? No, not bangus. Ah, big one. I want the small one only. One big chop chop. Oh no, that one no smell. That tastes not good. I want the small. No small one. Tilapia. It's big also. Tuna. This all big. Yeah, lapu-lapu. Too much big lapu-lapu. Yeah. No, not tulingan. I want bangus, kuya. Bangus no. Why no bangus today? I'm late. I check that side. Thank you. Let me see if there's bangus. Kuya, do you have bangus? Or milkfish? Tingnan tayo dito. Ang luwag-luwag. Wala nang bangus. Eto, this is tulingan, right? Tulingan. So 10 real guys, na ano ko, discount ko siya ng 8 real. Kumuha ko ng isang ganito. So bayad na tayo kay kuya. So bibili tayo dito, 15 real daw isang kilo. O, mas okay na dito live. So, where? Show me. Like that? You have more smaller one? Yeah, hi. Yeah, show me. It's big. You don't have the small only? Yeah. That one. Small. Tingin sila. This all big, ha? Big. Oh. Yeah. Yan.
How many pieces for 1 kilo, kuya? 4 pieces. Maybe 4? Yeah. My first time here. See. خلاص. Okay, 1 ريال زيادة. Yung galunggong, binigyan na lang ng 5 real ni kuya. Thank you, kuya. Pagkatapos namin bumili ng mga isda guys, eto nga at papunta na kami sa building kung saan dito naman nila binibenta yung mga iba't ibang klase ng mga gulay. At bago ka pumasok sa loob, marami silang trolling ganyan na pwede mong kunin. Alright, nandito na tayo sa loob and start na tayo na mamili kung may kursunada tayong mga gulay. Oo. Hindi naman, pwede naman yatang ano, mga bundle-bundle ba? Kamatis man, marami mga kamatis. Alugbati. Wala mang kangkong. Pechay. Wala mang pechay, hindi pechay yung maliliit man yun. Oh. Ito beans oh. Ito beetroot. Siraman oh. Tingnan ko nga ito. Kuya, how much this one? Real daw. Bilhin na natin guys kasi fresh naman siya. Oh. Ito naman si kuya, hindi man nang paano. Oh, beetroot. 3 real 1 bundle. 5 real bash. Lala kuya. How much this kuya? Like this? Ha? 20 real? House number 1 soup. Number 1. Yeah, number 1. Adi number 2. Adi number 2. Not give me 5 real, kuya? No, no. Not give 5, no, like lasam like this? Ma. What, too much 1 real. Ayun daw, 2 real daw yung malaking repolyo guys. Tapos ito 6 real. O di okay na. So ayan. Dito tayo, tingin tayo ng mga ano. Kamatis man lang. How much tomato? 10 real. 10 real? This okra how much? Okra 10 real. 10. Last price kuya? Last. 15. Last. 8. Bumili tayo ng okra ni kuya. So 10 real daw. So ibang klase ito. Ito yung nasa Pilipinas. Maganda ito. Masarap yan. Yeah, fresh. Yeah, it's okay. Fresh. So mint leaves and yung spring onion. So 5 real. Good ah. Good. So yan guys, may nakita akong kalkalunay. Ito nabibili ko ng 10 real sa ano, pero dito 2 real lang daw. So it's green variety. Diba? So dalawa na yung kinuha natin. Yan. Kalkalunay. So yan na guys, yung pinamili namin. Ang mumura talaga, grabe. So hindi lang naman para sa amin yan guys. Pinamili ko rin yung si Damika. So yan. Isda kasi yun guys. Kaya dapat ano, ang dami na niya yung tupot. Tara na. So ayan guys, pauwi na kami ng Doha. First time lang namin dito sa Salan or Central Fish Market. So not bad, very cheap naman yung mga nabibili, lalo na yung mga gulay. So ayan, maraming salamat po sa pagsama sa amin dito sa lugar na ito. And hanggang sa susunod na video guys. Maraming salamat. Bye!